Magandang buhay, mga bata. Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro sa Araw na Ito. Ang atin namang content focus sa buong isang linggo ay ang iba't ibang damit at gamit sa iba't ibang uri ng panahon. Ang atin namang message for today o mensahe sa Araw na Ito ay natutukoy ko ang iba't ibang damit at gamit sa iba't ibang uri ng panahon ngayong araw ating tatalakayin ang tungkol sa mga sumusunod una pagtalakay tungkol sa mga bagay at gamit sa uri ng panahon pangalawa pagtukoy ng mga kagamitan na ginagamit natin lamang depende sa uri ng panahon na ating nararanasan mga pamantayan sa talakayan. Una, itikom ang bibig. Pangalawa, umupo ng maayos upang maging komportable habang nanonood at nakikinig sa talakayan. Pangatlo, makinig ng mabuti upang higit na maunawaan ang sasabihin ng guro pang sumali sa talakayan. Mga pamamaraan sa pagtalakay ng aralin. Una, unawain at alaming mabuti kung ano ang tanong. Pangalawa, mag-isip ng mabuti na maaaring maging sagot sa katanungan. At ang pangatlo, ibahagi ang sagot sa mga katanungan. Muli mga bata, muli nating sagutin ang katanungang ito ano-ano ang mga gamit o damit ang sinusuot natin sa iba't ibang uri ng panahon na ating nararanasan. Mga kagamitan na karaniwan nating ginagamit sa panahon ng tag-araw. Ang una ay sunglasses. Ginagamit natin upang proteksyonan at inatan ang ating mga mata sa sobrang sikat ng araw. Pangalawa, sunblock. Ito ay karaniwang ginagamit naman natin bilang proteksyon sa ating mga balat upang hindi masunog sa sobrang init o sikat ng araw. Swimwear ito ay karaniwan nating sinusuot sa panahon ng tag-init o tag-araw. Karaniwang sinusuot ito kapag tayo ay maliligo sa swimming pool, sa ilog o sa beach. Ito ay karaniwang sinusuot bilang proteksyon din sa ating mga sarili kapag tayo ay maliligo o magsiswimming. Goggles Ang goggles naman ay karaniwang kagamitan na ginagamit at sinusuot natin sa ating mga mata upang proteksyon na ng ating mga mata habang tayo ay naliligo sa swimming pool o sa beach. Pamaypay o fan, ginagamit naman natin ito karaniwan sa panahon ng mainit upang tayo ay mapreskuhan, lalo na kung tayo ay walang mga kagamitan tulad ng aircon o electric fan. Floater. Ang floater naman ay karaniwang ginagamit din natin, lalo na ng mga kabataan at ng mga hindi marunong lumangoy kapag tayo ay maliligo sa swimming pool o sa beach bilang proteksyon upang hindi tayo malunod. Ang sumunod po ay beach ball. Karaniwang ginagamit ito sa paglalaro kapag tayo ay nasa beach o nasa swimming pool. Beach ball. Ang sumunod naman po ay beach umbrella and chair. Ito ay karaniwang nating makikita kapag tayo ay nasa beach o nasa dagat. Ito ay karaniwang ginagamit ng karanihan bilang pagpapahinga nila ang upuan habang sila ay tumatanaw o nanunood ng mga naliligo sa beach. At ang payo naman bilang proteksyon sa kanilang sarili sa sobrang init ng araw. Beach towel, ito ay kaniwang ginagamit din kapag tayo ay nasa beach. Ito ay malaking towel na kung saan pwedeng higaan o pwedeng gamitin pantakip sa katawan matapos maligo sa beach o sa swimming pool. At ang panghuling larawan ng mga kagamitan o damit na karaniwang ginagamit natin sa panahon ng tag-init ay ang summer clothing o mga damit na sinusuot sa panahon ng tag-init. Tingnan natin ang mga damit na halimbawa sa larawan mga bata. Karaniwang ito ay presko, manipis, maikli ang manggas o walang manggas. Sapagkat sa panahon ng summer o tag ay kailangan ang damit na ating sinusuot ay maninipis at walang manggas upang maging maaliwalas ang ating pakiramdam. Ito naman ang mga kagamitan, gamit na karaniwang ginagamit sa panahon ng kagulan. Ang unang larawan ng kagamitan na karaniwan at madalas nating ginagamit sa panahon ng tag-ulan ay umbrella o payong. Ginagamit natin ito upang proteksyonan at ingatan ng ating sarili na mabasa ng ulan at hindi magkasakit. Umbrella. Ang pangalawa namang kagamitan na karaniwang ginagamit natin sa panahon ng tag-ulan ay ang jacket o sweater. Ginagamit natin ito upang hindi tayo malamigan at hindi din tayo mabasa ng ulan. Ang sumunod naman pong larawan na karaniwang ginagamit natin sa panahon ng tag-ulan ay ang raincoat. Ginagamit natin ang raincoat upang hindi tayo mabasa ang sumunod na larawan na karaniwang ginagamit natin sa panahon ng tag-ulan ay ang boots o bota. Ginagamit natin ito o sinusuot natin sa ating paa o panyapak bilang proteksyon sa ating mga paa sa baha. Ang sumunod naman na larawan ay medyas o socks. Ginagamit naman natin ang medyas o socks para hindi tayo malamigan. Tandaan mga bata, may dalawang mahabang panahon tayong karaniwang nararanasan sa ating bansa. Ito ay ang tag-init o tag-araw at tag-ulan. Sa bawat uri ng panahon na ating nararanasan araw-araw ay may mga kagamitan tayong karaniwang ginagamit sa isaktong panahon na ating nararanasan. Paalam mga bata! Hanggang sa muli! Kung nga pala si Teacher Grace ang inyong guro.